Makapamis man, Andres. Awanti kain na nga ukon. Mas lasit-sitik dito na to. Musta nga tamit tilukon. Ang gaspang talaga ng kamay mo. Ganyan talaga pag masipag. Akala ko di na tayo magkakabalikan. Akala mo lang yun, Dems. Parang pumupogi ka ngayon, Dems, ah. Matagal na, ay mo lang alam. Uy, si Baki yun. Wala na si Andres. Bakit? Saan nagpunta? Nakaprot na. Meron na si Baka. Ha? Nag-abroad na? Isti sa bayo, tatay kayo pa nita. Ha? Wow, big-bigat. Na-Andres mo ng kitao mo. Bakit? Saan bang lugar pumunta si Andres? Hindi ko alam. Hindi pa naman siya tumawag. Paano yan? Wala ka nang kasama. Ngun man. Kas asi ka mo. Kisti sa madinak nga katakatawan dito. Ibaliktad kayo nga duwa. Nagsunod ka ba ak? Sumababakang ka. Ha? Nani? Para kang matandang nagme-menopause. Lang yan. Baak. Kita ba na? Yeah! Nagsakit kayo ti mata. Umalis kayo ng peletton. Yeah, binibakan. Watch me. Nice. Unay tiragragsak na ti animalin. Taka na siguro makapadas ni Kastaya. So what? Inggit ka lang. Alam mo subsubuan. Makasubo ka naman! Baak. Nice. Nagdugyo man nga kaswitan tararamidi mo. Mercedes, huwag mo nga ako para makita niya. Masarap ba, Dems? Ang sweet mo naman, Mercedes. Sweet aji nga lagayan. Nagapujagong na sana subukan niyam. Anala sa nanapgad. Okay lang, basta naraman na umuwi. Mercedes, ano bang nagustuhan mo sa taong to? Binalikan mo pa talaga. Eh wala naman sa katinuan tong tao. Yun nga yung nagustuhan ko sa kanya. Para wala kaming problema. Para lagi kaming masaya. Di ba, Dems? Balang araw, malalaman, magkakaproblema din kayo. Problema lang yun. Kaya namin masolusyonan yan. Bakit? Alam mo na ba yung totoong pagkatao ni Dimsay? Baka kung nalaman mo, layuan mo na siya. Hoy, Dems. May dapat pa ba akong malaman sa'yo? Wala naman akong tinatago sa'yo, Mercedes. Kung mayroon man, ito lang oh. Oh, kita mo? Hindi pa kayo mag-asawa, tinatarantado ka na. Ayusin mo yung buhay mo, Dems. Magsabi ka ng totoo. May tinatago ka sa akin, wala. Kakulit mo naman. Wala, ito lang oh. Ibagam nga minti paypay sunganagan mo, Dimsay. Ano ba talaga yung totoo mong pangalan? Ha, Dems? Sabihin mo. Alam mo yung totoong pangalan niya? Derek. Derek? Derek Ramsey? Hindi. Derek Ramas. Pati bang pipis managang ko. Pati apelido. Kapabay. Kapay, pagbay na medyo Ramas. Proud ka dapat. Ramasik tarupam ka. Ba't hindi mo sa akin sinabi yung totoo? Ha, Dems? Naya kasi ako sa apelido ko. Pagkapagtawanan mo. Alam mo, Dems, magpakatotoo ka sa sarili mo. Huwag mo ikahiya ang apelyido mo para mo na rin kinahiya yung magulang mo kasi sila nagbigay ng apelyido mo. O, kita mo? Paano kung hindi niya gagamitin yung Ramas na apelyido pag kinasal kayo? Yung balls ang gagamitin mo? Mercedes balls? Ang pangit. Tensya na, Mercedes ko. Sasabihin ko naman sa'yo sa tamang panahon. Woy, kasta hanggang aglim-limit tao nga ayatim. Uray papapalan na. Nagswerti ka nga rod, nagpintas ta girlfriend mo, uray kasta tayo turam. Tunog kasar kayo, madidalilipatan na, uray taga kiwar lakar na eh. Awat ay bala may pakasar. Ang piornong ko. Makaurnong ka nga rod, no, may titrabaho. Girlfriend ka, kaya natipakan mo dita.
Kasta kayong anak, di wala pang panunutin tinaganak yo. Muyong orda kita raramidin yawn. Di wala pang panunutin ni inang kintatang yung agrigrigat para kanyayaw. Gilpring yo, look dit. Isungahan kayo nga padalos-dalos ter aramidin yaw. Hamunto pa malaban, tabrip mo din say. Siya Mercedes, malabam tapan time. Baka yas asam laki ni inang mo. Bakit? Nagpapalondry naman ako ah. Isan mo kinukuha yung pambayad mo pang palondre, edi sa nanay mo rin. Ang sig. Siga dimsay, di ka makasao, tagpaisaw. So habang nasapapay, agpanunot kayo nga nalaingayin. Kasano no pares nga wanti trabaho yaw. Anang at mangyari tata, umasa kayo man tinaganak yawn. Tapos no, agkapamilya kayo, kasano agad yan nak yaw. Palubusan nyo nga sila labos, mapandag lubna-lubnak nita, apay kaslanwang. Hindi mo siguro mangyari ba? Hindi nga mangyari kanya kad. Kita tapay lang kayo makikita ko. Mas laon planong ta sarili. Siga mga Mercedes. Baka puro papapintas lang ti amom. Baka kumarkaring keng kapay. Ano lati bagbaga ni inang kintatang yon nukas jay. No siya lati inang kintatang nukas tak eh. Awan na. Patalawin ka no. Di na oras nukas ta kayo. Apis tayo pagbam kanyamin ni Mercedes ba? Ibagbaga latag paisaw. Ilisi kayo lang ti hanyo nga dapat nga maranasan. Ta makikita ka jay. Iso habang nga nasapapay, agsinina kayo. Nagapo. May bagam lang gabi nata. Gabi na yung juwam. Kisa ba mapinagtangkin taulom? Agsina kayo maday. Oo nga, Dems. Totoo naman yung sinabi ni Baak. Maghiwalay muna tayo. Maghanap ka muna ng trabaho mo. Bagpay ni Mercedes mo, sursurutin na di bagbagak. Sika, awan, natangking nga talaga taulom. Maghiwalay na tayo kag Mercedes. Kakabalikan lang natin. Para sa atin din yung sinabi ni Baak. Para sa future natin. Kung may future tayo. Kasta panunutin nyo ti masakbayan nyo. Madilang ata sarili nyo ti panunutin nyo. Hang kayo pa nga nakatultulong tinaganak yo, agasawa kayo. Agbain kayo magbasit ati naganak yo. Ta nagdakil sakripisyo da kanyayaw. Huwag naman ba? Tatay ka pa malalata eh. Paya na jay. Tatay ka pinasermon na sermon. Apis ka, narasama dyan. Haan pay. Yung nabasak namin ni Jay Kwaji kay Jay The Meaning of Life. Ay oo, ako din. Nabasa ko din yun. Siga dimsa eh. Amok, madim nga nabasa ajay. Ta nasadot kag basa eh. Paano yung Mercedes? Maghiwalay muna tayo. Oo, Dems. Tsaka na lang tayo magbalikan pag may trabaho ka na. Good! Mabuti naman at nagkakaintindihan na tayo. O sige, maghiwa-hiwalay muna tayo. Paano yan, Dems? Iwan na kita dito. Paalam. Ayos. Paipainggitan daktumay. Kung gunayaw. Ukis sa banan. Alam ko rin Andresen. Dapat lang may sanasurdo. Manda ka niya ba ako? Oh no!